Good morning, kabayan. Maaga po kami na malengke dito sa Litex Market sa Quezon City. At ayon po dito sa ating mga kababayan na naabutan namin, nagbabagsak na mga sariwang isda dito sa merkado, yun, ay wala pa namang paggalaw sa presyo ng mga isda dito sa nasabing palengke. Kung bibili ka, kabayan, no, ng mga galunggong dito, naglalaro pa po sa 200 to 220 pesos kada kilong presyo nito. Pareho lang po sa presyo ng mga binibenta nila noong nakaraang linggo. Ang bangus, pareho pa rin po, 160 to 180 pesos kada kilo, depende sa laki. Ang kanilang tilapia, wala rin paggalaw sa presyo, 100 to 110 pesos kada kilo. Ang medyo nagtaas na ngayon, kabayan, yung ilan sa mga isda na dagat, gaya na lang po ng mga tulingan, mula sa 260 na 280 pesos kada kilo ang presyuhan nito. Pero sa ngayon, ayon sa kanila, hindi gumalaw ang presyo ng mga binibenta nilang isda. Yung mga imported na isda ay wala silang binibenta dito sa Litex Market. Pero matatag ko na rin, kabayan, kasi ako po yung namalingki noong weekend sa bahay, para sa aking bahay. At yung mga frozen na isda, nakita ko po yan sa may Galas Public Market sa Quezon City. Namalingki ka sa bahay? Namalingki ako para sa bahay. Kala ko sa bahay nyo. Yes po, bali nakita ko rin yung presyo ng mga frozen na galunggong noong linggo. Meron pa rin? May imported na kaagad? May mga frozen na galunggong talaga, kabayan. Opo. Problem na Secretary Darma, imported na pala. Matagal na pong may binibenta ang mga frozen na mga galunggong sa ilang mga merkado, kabayan. Grabe naman, Secretary Dar, ano ba yung ginagawa mo? Paalis ka na sa Department of Agriculture, tuloy-tuloy palang importasyon, ano? Grabe. Bumili ka ng imported na galunggong? Ako, kabayan, gusto ko freshness lagi. Kailangan fresh. Pero buti na lang dito sa Litex Market kanina, wala naman nagbibenta ng imported na mga isda. Ang pinaka nagbago talaga ang presyo dito o yung kuha nila sa supplier nila, kabayan, ay yung baboy. Ayon dito sa mga nagtitinda ng baboy, kabayan, kahit mataas na ang kuha nila sa kanilang mga supplier, pinipilit muna nila na huwag magtaas ang presyo. So sa ibang palengke, 400 pesos kada kilo bintaan na ng baboy. Dito po, nasa 340 to 370 pesos kada kilo ang presyo niyan. Ang diskarte na lang, kabayan, itong ating mga nagtitinda, para makatipid, bultuhan na sila bumibili ng baboy at hindi na po araw-araw ang kanilang biyahe dahil mataas din ang gasolina ngayon. So twice a week na lang, madami na lang ang binibili nilang mga baboy na ibibenta nila sa isang linggo. Pakinggan natin ang panayam sa isa sa mga tindero dito. 340. Bilihan po, sir. 370. Medyo mataas kasi mataas din yung ano, yung diesel. Diyan kami mabawi kahit paano sa bahay sa slaughter. Lahat. Maramihan na nga kumukuha. Ano, makatipid sa diesel. Bawat gahe ko, pinakambabayan 20 pirasong baboy, 60. Ilang beses po kayo pumabiyay sa isang linggo, sir? Mga dalawang beses. Kabayan, ang manok po dito ay binibenta sa 180 pesos kada kilo. So sa gulay naman, kabayan, nagtaas na yung ilan sa mga gulay ngayong araw. Ang sibuyas, kalamansi at repolyo, mula po sa 80 pesos, sumipa na sa 100 pesos kada kilo ang presyo nito. Maging ang kalabasa, kabayan, nagtaas pong presyo, mula sa 40 naging 50 pesos kada kilo. Ang lettuce mula sa 180 sumipa sa 200 pesos kada kilo. At magandang balita naman, bumaba po ang patatas mula sa 80 pesos kada kilong presyo. Binibenta ito ngayon sa 60 pesos kada kilo. At yan ang presyo ng mga paunang bilihin sa Litex Market. Balik sa iyo, kabayan. Maraming salamat si Ms. Liza Aquino.